girl them. Me girl, stiletto nails in me back a cram. I saw me know the fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by a condom and a proper jaw. Room say not tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Good long like skillion. We force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Come here, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Like countertop. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say me wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a bring this. You make me hard like premix. So me say, come here, girl, cock it up. Your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. You come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Yan ay patungo. The Amsel Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Halo, mga kamata! At syempre, halo, mga ka-almosalers! Ayan, syempre ang ating Team Japan, kita-kita namin, inabangan ng The Almusal Club. Ayan, kamusta na kayo dyan? We hope na sana okay lang kayo dyan at i-enjoy nyo lang. At syempre, welcome sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Guys! At syempre, mga kasama pa rin natin, hindi mawawala ang pinaka-cutie patuti, Kim P! Halo! Ayan, syempre nangunguna sa listahan ng ating mga Team Japan. At ang balita ko ay ready silang lahat manood ng The Almusal Club. Kaya medyo nanlalamig yung kamay ko. Bigla siyang kinabahan kanina. Bigla akong kinabahan kasi lahat sila nakatutok. Ayan, syempre halo kay Sir Ian, Mr. Jonathan, Miss Teresa, at sa iba pa pong nandyan. Kay Miss Angel, Mr. Jeff. Ayan, nanonood sila ngayon. Yan. Halo kay Grisha Manlunas. Halo, Bago ba Grisha. siya? Bagong viewer. Halo. Halo din syempre sa Sabi ating niya, halo, numero DJ 1, Ai. top 1 na si Christine de Guzman, Guzman oo, top one na Roy. yan. Halo. Sana meron na siyang And kay Erica Balatico, meron din tayong bagong dagdag sa almosalers na si Kajal Un. Nag-heart siya. Oh. Ayan. Siyempre, halo rin kay Almira. Halo. Halo. Thank Tsaka you for Sir watching Ian. and konnichiwa, sabi ni Sir Ian. Halo, Sir Ayan. Ian. Halo, Sir Brian. Siyempre, meron akong kasama ngayon. Halo sa inyo lahat. At syempre, meron pa ba tayong kasama? Charot! Lagi na natin siya. Uy, kahapon, balita ko, nag-bowling daw ito. Mamaya papakita namin Oo. ang Grabe kanyang yung picture. bowling kahapon. Oo, syempre, hindi mawawala ang guwapong Kengo na talaga naman paborito niyong ibuli. Hindi magpapatalo, si Ruby! Halo! Hello. Ayan. Magandang umaga sa inyo. Bumati ka. Tanghali na. Magandang Tanghali tanghali. na. Di tanghali. Konnichiwa, Sir Ian. Hello. Ayan.
Ayan. Yan. Game. Lasing ka ba, Rupert? Parang kulang pa ata siya sa tulog, guys, dahil matindi yung laban masakit kahapon. yung kamay namin. Oo. Tsaka Masakit may yung kwento ko napakasakit. sa inyo, guys, Go. kahapon habang naglalaro siya, muntik na siyang madala ng bowling ball. Uy, basahin Kung niyo yung... hindi niya po nabitawan yon, kasama siyang susub-sub doon. And shout. Bilis na daw, shout start out na. Sa Toyo. Ano? Uy, basahin niyo yung sinabi ni Sir Toyo Jonathan. Tommy Clan. Sabihin Rupi, niyo may yung sinabi magazine ni... ako para sa'yo. Ayan, Salamat, Mr. Jo, Mr. E. inaabangan niya na talaga yung magazine na yan eh. Oh, may sinabi si Mr. Jo, ayun oh, yung Sabi ni Sir pasalubong Yan niyo. si Teresa. Ayaw gumalaw pag hindi pa nakakapuntos. Siyempre, sir, matindi ang labanan. Ayan, Madami mabati na naman hindi daw kay nabasa. Ika 8 Hawk again. Julius Tulya. Hi! Hello! Uy, hindi nyo nabasa yung comment ni Mr. Jo. Hawk Ayun ka na sa pala. taas. Ayan, sabi ni Mr. Jo, yung pasalubong Yan. nyo, nabili ko na, wow. Mr. Jo, ano pong pasalubong namin? Rupert lang, nanalo ka yung toy mo. Gawin Gawin kong kong dalawa. dalawa. Gusto Gusto mo mo sabihin sabihin ko ko? yung toy mo? Sige lang. Oh my God! Ano daw Sige yung lang. toy? Oh my Ayan God. guys, ipapasili po namin sa inyo kung ano ang kaganapan sa ating team abroad. Ito yung ano. Ayan. Punta sila na. Di ba kitang-kita nyo naman, bagsak silang lahat. Bagsak. Yan, nakakababait naman ang mga boss natin at mga manager. Sabi ni Sir Ian, magazine ng eroplano, okay lang. Basta may uwi, okay lang. Uy guys, Ayan, ano na si diba? Mr. Bilisan nyo na daw. Huwag niyo lang isama yung magazine, huwag niyo lang banggitin. Magazine ng aeroplano, okay lang. Okay na yun kay Rupert, So, mapagsasagan Hello. syempre, huwag So, niyong guys, kalimutan mag-heart yes. react for Team Kimpy and like react for Team Yes, Ruby. and- Yes. Excited na ba kayo para sa ating Yes. unang game for Yes. today? Ang inyong favorite na Hangman. And Hangman. syempre, do not forget to like and share our page ngayon. Syempre, Madrid, Philippines Pangasinan, Madrid, Philippines Cebu, and Madrid, Philippines Davao. At ang sa ating live ngayon, do not forget to heart react and like react yan. Ayan, so kung nag-enjoy kayo at kung ready na kayo para maglaro, paki-heart react yan. Pakitadtad ng heart react yan. Okay, so guys, are you all ready? Ang ating first game ay ang Hangman. Ayan, so ilabas na natin si Hangman. In Dahil 3. marami nang Yari, nag-aabang. Ruby, nadula si Sir. Oo. In 3, Sir naman! 1. Tadaan! Okay. Okay. Ano ang Ang ating ating sikreto unang lang natin category yun, sir. ay Sir, sikreto lang natin yun, sir. Ilabas na si Hangman. category. Post nyo pic vowel namin word. live kami One lahat. Okay, isang vowel lang vowel to, word. Ang Isang daming vowel. ano niyan eh. Vowel, Ang one daming vowel word. nagtatalunan dyan, ano eh. Oo. Yan yung napili dati. Explain natin yung one vowel word kasi dati may parang hindi nila naintindihan. Di ba ang ibig sabihin ng one vowel word, hindi iisang letter lang. Ibig sabihin, iisang vowel lang yung nandyan sa Yun ba word. kung A? Yes, pero B, hindi natin alam I? kung ilang vowel Yes. yung bilang. Basta yung vowel, iisa lang siya. Yun. Okay, so guys, input na kayo ng letters. Yes. Ang ating category ay One vowel one word. vowel word. One vowel word. Guys, input na ng Ayan, halo-halo letters. rin kay Miss Tina Turner. Si Miss Anita, Ayan. halo-halo. Game, wala pa. Ang tagal nyo naman, Guys, mga ang busaler. ating Hangman set 1 ay one One vowel vowel word. word. Sabi ni Miss Christine, letter E. Ano ba itong bilis yun? Look, grabe naman yun. Sabi ni Christine, letter E. Letter E. Letter E. Ayan, di ba? Ready sila manood ng live. letter E din daw. Sabi ni Lahat Mr. sila AJ, nakatutok. letter I. Guys, sa Mississippi. one vowel word. May sagot na si Mr. Joe. Mississippi. Mississippi. Wow! Ang bilis. Letter I nga, letter I. Letter I, sabi ni Mr. Ay, AJ. hindi siya Hindi siya Mississippi, Mr. Mississippi. Joe. Walang letter I. Sabi ni Krisha, tsaka ni Shaira, letter E.
Letter? E. Wala nang letter E. E. Ay, walang letter E. Sabi ni Miss Jazzy, letter O. Letter O. Letter O. Letter O, letter O. Ayan! Ang ating one vowel ay Ay, letter letter O. Sabi ni Guys, Mr. alam niyo na yan. Sabi ni Sir Ian, daming ay ni Jonathan ni isa, Isa walang tumama. Ano yan? Oolong. Ololong. Oolong. Sabi ni Christine, letter A. Ay, nahulaan Di ba na po tapos ang yan? vowel. Yes. Oo. Sa may- tingin may ko, O ang na. kailangan na nilang hulaan ay yung word. Consonants. Yes. Ilan Oo. yung O natin? 1, 2, 3, 4. Apat. Meron Wow, siyang apat. apat Yes. na O, guys. Balloon? Joke. May A pala yun. Balulululun. Walang letter A, guys. One vowel word lang. Ibig sabihin, Yes. nahulaan na yung vowel, which is letter O. Cool. So, ang huhulaan nyo na is consonant letters. Ayan. So, letter, ano ba? Bakit puro letter A? Guys, Wow, ay, hi, sabi ni Julius. Mr. AJ, photo flood. Ay, Pwede ba? Ay, pwede! photo Oh my flood. God. Wow! Photo flood. Oh my Grabe. God. Ayan. Ang galing naman. Ano yan? Silo Lipi. Guys, Photo- meron siyang apat na O. So, may Photo panlaban flood? ba? Oy, Gusto pwede ko yung kayong sagot ni lumaban Mr. dyan. Joy. Wo, Kasi yo, yo, yo. pwedeng yung ginagawa pag nagko-coverage tayo, nagpo-photo, toot. Yun, di ba? Pwede- Yes. Ayun. Ano ba't puro Pwede photo rin flood? yan. Meron pang ibang, ba't na kayo naggagayahan? Photo flood. Guys, hindi lang yan ang may apat Basahin na mo yung O. sagot ni Mr. Jo. Woy, Wo, yoy, yo, yoy. yoy. Guys! Woy, Mr. yoy, yoy. Jo, hulaan mo, tumalay mo magtama ka, Ano di bang ba? ano natin? Photo to. Yung N. Try natin yung letter D. D. Letter D. Ay! Hindi siya Oh. photo flood. Di ba sabi ko sa inyo, guys, Yes. yung ginagawa natin, namin. Oo. Hindi siya Photo photo flood. flood. Saan nyo hinahanap yung mga sagot nyo? Google Snow. Google Photo Snow. shoot! Sabi ni Sabi Miss ni Jazzy Miss Jazzy. Banag. Ayan, photo booth. Pwede rin photo booth. Yes. Pwede Sino yung photo na? booth. Minsan, try natin ng letter T. Ayan, ginaya na Ay, ni oo. Sir si Mr. E. Ayan! So, hindi siya photo booth. Photo booth. So, pwede photo shoot. shoot! Oo. Letter S Nabasa na, ko letter na yan. S. Ang daming sumagot ng photo booth. Ayan, sumagot din si Christine tsaka Mr. Ren ng photo shoot. Wala na, may mga nauna na. Oo. Ayan, nagsusunuran na ang sagot ng photo shoot. So, May sino? lalaban Ano pa ang ba? tamang sagot? Laban na, laban. Dami namin dito, hindi kami tumama. Hindi Sabi kami ni Sir nanalo. Galing Usapin Davao. niyo sila. Ang bibilis niyo daw, sabi ni Mr. Rek. Siyempre, Ayan, tumatalino diba? na sila. Halo-halo kay Sunshine Magbanwa. Ayan, sabi ni Mr. Rek, alis na sila. Bye-bye. Ingat po kayo kung saan kayo pupunta ngayon. Yes. Bye! Enjoy your trip. Sayonara. Sayonara! Lalakad na muna kami, gutom na. Wow. Ayan. Sana po ay mag-enjoy kayong lahat dyan. Yes, so ilabas na natin ang sagot Yes. sa ating set 1 hangman. Subukan Is it natin photo ang letter P. booth o photo H. shoot? H. H. Yun. Ayan. So, ang tamang Photo sagot shoot. ay Photo photo shoot. shoot. At ang nanalo unang ay nakasagot si ay si Miss Jazel. Ayan. Yes. Congratulations. Sumunod si Mr. AJ tsaka si Christine de Guzman Roy. Ayan. okay, So, so pwede set bang bumawi, two. guys? Dahil meron pang set 2. Sabi ni Sir Ian, post mo pic namin Zen, nag-live ngayon. Yes po. Yes, sir. Mamaya i-flash natin yan, sir. So, Okay. ngayon ang ating Ayan, set 2 nagsayonara na rin si hangman. Miss Cindy Yes. Frias. Bye-bye, Miss Cindy. Photoshoot, yan. Sabi ni Shaira, next na agad. Okay, next puzzle na ba? Next puzzle na. Comment ng next para makapag-proceed na Yes, tayo. and syempre, sa rap next naman round. kayo dyan, guys.
Dali. Puso-pusuan nyo yan! And Dali, comment dali. ready! Baki, like, Ayan, like, ready na like, si Christine. like, So, like, next like, puzzle like, like. in 3, 2, 2, 1. 1. Okay, And- ang sumunod ng category ay Ayan, si Bea. Nanunod na. occupation. Ayan. Ayan. Bea. Ito po ay trabaho. Galingan mo, manager. Halo-halo kay Bea. Ayan, Ay, makikita yan niyo pala. sila guys Oh, ngayon. Pakita ano? natin. Ang ating team abroad, nandito sila sa gilid. Ayan. Ayun. Ah! Cute. Okay, so letters na guys. Input na kayo. Ano ang ating category? Category Occupation. Occupation. Mga trabaho. Go. Ito. Ito Out of the ay world na trabaho. naman yan. Tapos lahat Anong magsa-cellphone. klaseng Bilis. trabaho. Ay, kumaway sila, oh. Ano kayang klaseng trabaho yan? Dali, input na, guys. Guys, input na kayo. Wala pang humuhula mo kam. Ayan, si Jenny, sabi niya letter A. Ang Letter paborito A. ng lahat. May sumagot agad, Ay, construction wala. worker. Letter A, guys. May sumagot, construction worker. Aba, Grabe, may sagot agad si Mr. AJ. Ayan, sinundan ni Krisha, construction worker daw. dali, comment ng word. Nauna po si Miss Jazzy. Kung ano yung marami sa construction worker, Sa akin. pahula nyo na. Nauna sumunod si Mr. AJ. Mamaya tignan natin sa live talaga. Siya. Letter E daw. Construction worker ba? Sabi ni Jenny, letter E. Ayan! Oh, ang galing. Parang Ang ano, galing. parang nangangamoy ah. Pero syempre, yun lang ba Sabi yung ni may Shaira. Oo, Yun lang ba na yung R. may worker? Hindi, Yun lang yung meron. may word. Pero meron pa iba. Black worker. Sabi ni Christine, ang bilis. Ang bilis R daw, niya. letter Guys, R. pwede bang humula? Baka mali. Letter- Ayan, ang number 1 fan ni Rupert, si Kael. Nandiyan na siya. Halo. Yan, mananalo Sabi na ni tayo. Christine, letter O. Letter O, tsaka Yes. letter R daw. Letter R din. And R. Ayan. Grabe naman si Mr. ano. R. Ay! Ano? Anong sagot, guys? May O siya, may O. Tama nga, May O, galing. may O. Galing naman. Pero patingnan naman natin sinong nauna sa construction Ayan, Sabi sabi ni ni Jenny Jenny tsaka ni at Krisha, Krisha, letter letter U. U. Halata na. Oh, Ayan. galing. Ang talino niya. Grabe. Ang talino mo daw, Mr. Sabi ni AJ. Erica, letter C. Letter C. Patingin naman po kung sino nauna. Kasi sa akin ang nauna si Miss Ayan, Jazzy. guys. Ano? Nahuhulaan nyo na ba? Go. Yes. Alam na raw. Tapos lahat magsa-cellphone. Bilis. Lahat Si magsa-cellphone. ano ata Grabe, naghula? wala pang Letter W. binigay na letter Sabi si ni Mr. AJ, Krisha. pero Go. tama agad. W. Kasi Ang bilis daw, Tapos lahat sabi ni magsa-cellphone. Bea. Bilis. double siya. Ayan, may Ruby, sinasabi si Kael. bagay sa akin ang salamin mo. Bagay din sa akin Ayan, eh. sabi, Go. nauna. Bagay Nauna sa si akin Miss lahat. Jazzy. Oo, Sino? nauna si Miss Sino? Jazzy eh. Sino? Pero dyan, dito sa akin nauna si Jazzy. Pagkatapos ng pin. Go. Kung saan mauuna sa aming ebidensya sa Tapos lahat amin, magsa-cellphone. yun Bilis. Lahat magsa-cellphone. yun yung mananalo. Pagkatapos po ng comment ng Wala po Madrid, yun Philippines. sa inyo, kung sa inyong mga device, kung Go. saan po yung naka-input sa amin. Yun po Tapos ang lahat magsisel- mananalo. Yes, okay. Ayan. Ay, oo, nauna si Miss si Miss Jazel. Oo. Nag-away na si Mr. AJ tsaka Si Jazzy na, yan. Oo, Yan, yes, ang nauna dami po na. si Miss Jazel, guys. Ayan, sabi nila, Wow, lalaban na ba? sabi ni Krisha, letter T daw, letter T. Sabi ni Mr. AJ, nagpapaubaya na po ako. Letter? Siya po talaga yung T. nauna, Mr. AJ. Letter T. Okay, Letter T. letter N. Dadali ah. Letter N. Letter... Walang N, listen. N. Ayan. Okay, alam na ba? Ay, Alam na, panalo na. So, bigyan na natin ng sagot para next Oo, na. yes, tama. Halo kay Amiel. Hi, Hi. Amiel. Hello. yes, yes.
W. Next na, makukulkulara. And letter K. Yan, congratulations, Miss Jazel. Yay! Twice na. Sabi Miss Next! Jazel, alright, nakasalalay ang load ng buong Davao dito. Wow! Magpaalam na kayo sa mga Galing naman. Ayan. Ayaw, paalam na daw tayo. Ayan guys, Alis na nagpapaalam sila. na po ang ating team abroad dahil sila ay kakain daw muna dahil gutom na sila. Saan daw sila dito? May nabanggit kanina. Hindi ko maalala kasi ang hirap mag- Ayan, so gagala-gala muna sila. Gala muna kayo. Oo, and It's enjoy good to be team here. abroad. Thank you, Krisha. At huwag niyo po sanang Hello kay i-spill ang Miss aking Marlene. mga Hi. pinapa... So guys, Regalo. syempre, react muna kayo dyan Nagbabay sila. guys. Next Heart na rock tayo. for Team Kimpy and like rock for Team Rupi kung nag-enjoy ba kayo ngayong araw. And kung ready na ba kayo para sa ating last set ng Yes! Last set. Go, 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 guys! Comment next and comment ready. And do not forget to heart react and And share like. this live. Yes. Ayan. Paki-like din ang aming page. Next na raw, next na. Sabi ni Christine de Guzman. Next, Roy. next, next. Next. Okay, our last set in Ayan, 3, sabi ni Krisha, it's 2, good to be here. 1. Lalong-lalo na. Ayan, Pag our hindi last ka category maaari. ay famous, Famous characters. Okay, Ayan. famous Sa character. mga mahilig manood. Sabi ni Krisha, di pa ako makapag-break time. Kasi nanonood siya ng Real Sa Madrid. Siyempre, Huwag ka na sayang. kumain. Thank you for watching, Krisha. Kasi parang nakita niyo Hello, ulam hello na. kay Sasha. Hangman and said kay to Jim. Ipagpapalit mo ba Max. ang load? Yes. Hindi. May nahula na ba Ano yan, kayong letter, Kelda? guys? Ano yan, Kael? Daw. Da. Sabi ni Kael. Okay, so sabi ni Krisha, letter T. Ay, hindi siya the. Walang letter T, guys. Sabi niya, letter H. Ayan, may Letter E. H. Pero hindi siya nagsisimula sa the. Sabi ni Krisha, letter Sabi ni Jim, E. parang may hangover si Papa Rookie. Actually, Oo, yun wala yung pa daw sabi ni siyang Miss pahinga Kanina. kasi napagod siya kahapon sa bowling. Wow. Ano ba ginawa mo? Sabi ni Miss Jazzle, letter A. Letter A. Yung mga kakampi ko, suko na. Ay, walang letter A, guys. Sabi ni Miss Ses. Hi, Ses! Bagong... Hello, hello. Yes, hi. Sabi Hello, ni si hello, Janalyn. Diana yan. Diana Diana Lynn. Lynn. Yan. Thank you Yan. for Bagong watching. Hi, sabi nila Ses, letter M. Ay, hala. Oy. Walang letter Letter M, guys. Sabi rin ni Miss Diana Lee, letter B. Hello. Ayan, sabi ni... Ayan, tuloy Guys, na. dalawa na lang Sabi po niya ang ng- lobo, Oo, guys. eto, dalawa silang So, naghula. Ay, kailangan hindi, isa lang. careful lang sa mga binibigay na letters dahil Oo. dalawa na lang po sila. Yes. Meron itong 3 words. 3 words. Ayan, sabi ni... Comment. Sabi ni Mr. AJ, Letter letter E. E. Pareho sila ni Diana Lee. Ayan, may Comment. E. Letter E. Yan, okay. Tatlo silang humula ng E. Sabi ni Bea, Letter I. Sabi ni Rocio. Meron tayong bagong Letter L. Rosie Lulet. sellers, si Hi. Russell Paula Yikong. Hello. Yikong. Thank you po for watching. Dahil Ayan, merong letter I. Yes. Sabi ni Ads, Sir, letter N. Answer. Meron? Ayan, may letter N siya, guys. Nahulaan nyo na ba? Ano kaya yan? Ito, dalawa yung humula. Sabi ni Ryan, Red Riding Hood. Wow! Pwede ba? Oo nga, no? Pwede. May lala. Ayan, sumagot na si Krisha ng Krisha. Red Riding Hood. Yan, nagkakauna na po. Oo. Isang R dyan, R. Try natin, Miss Zen, ng letter R. Oy! Ay, tama. Nangangamoy. At letter D.
Ayan na, guys! Bibigyan na namin yung Ayan, answer. hello, Mr. Jomar de Guzman. Pa-shoutout naman dito sa Pampanga. Hello, hello! Yes, hello, Pampanga branch. Red Riding Thank you Hood. for Ilabas na natin watching. ang Red Riding Hood. Letter. Ayan, so red. Ano ba yun? Ano, Hindi ko ano? nakita. Ayan. Wala ba dito eh? Ayan, so ang tamang nakahuli. Ang tama na. Ayan. Oo. Ano na? Pero nasulat ko na. Ang Ano? nakahula ng tama. Ayun. Ang nakahula ng tamang sagot ay si Nantok pa Ryan tayo. Christian Buwan. One. So, yan. So, sino ang nanalo sa ating first game? Sabi sa ating first Parang game. Kimpi Set 1, Parang Jazzy Banaag. Set 2, Miss Jazzy Banaag. And set 3, Mr. Ryan Buwan. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, reload natin yan mamaya. At ang ating next game ay ang movie serye. Okay, so simple lang para sa ating mga bagong audience. Huhulaan nyo lang ang ating movies. Magbibigay kami ng 4 na pictures at paunahan lang kayo ng mahuhulaan na title. Okay, so ang may recommend ko dito is lagyan nyo lang ng number kung ilan, halimbawa, The Rupee 2 or Fast and Furious 8. For example, gano'n. Ilagay nyo lang yung number sa dulo with the title. Okay, so guys, are you all ready? React naman kay Yes, Jen and load Heart na React naman. and Like React kung ready na ba kayo para sa ating next Yes. game. Sabi Hi, ni Ray. Ryan, load na naman. Haha, thank you po. Ikaw Thank maganda you ka, rin, Ryan, Ray. for watching the Yes, Auditor Club. thank you so Yes, much. thank you so much. Thank Meron you pa so tayong much. games. Huwag pa kayong umuwi. Lagi na lang silang may load. Yes. Sana lahat. React naman kayo dyan, guys, para simulan na natin ang ating Dali. second Hard, game. Dali. At para sa ating mga walang data, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at mag-comment. Comment. Yes. Nalagay nyo lang ang inyong mga names. Ayan, pero pag may So, free data yan, kayo, nag-react pwede na. kayo Ready na si mag-comment. Jenny Remo. So, Yeah. simulan na natin ang Hi. ating second game in 3, 2, 1. Tara, sis mo. Wow! ganda na. Napakalupit. Ayan, ang Ang ating vlogger unang natin. category ay Mystery. Mystery. Ang ating unang genre pala. Sana Mystery. mauna ako. Sabi ni... Oo. Yes, Mr. Ayan! Halo kay Rika Rika Chan. Chan! Ano nangyayari Sabi niya sa'yo? late daw Daw siya. siya. Pero okay lang yun. Okay lang yan. Ano, Nasa marami gitna pa pa lang tayong naman game. tayo. Yes. Matatapos na kami. Hindi pa naman. Ito pa lang yung itong hagdan pa lang, yung nahulaan ko na kung ano yun. Oo. Maganda to, guys. Maganda. Super ganda nito. Ito ay may Yan libro. yung sinabi ni Kim dun sa ano. Libro pala yan. at Yung John Cena. movie. Ilagay nyo lang, oo. Lagyan nyo ng number. Guys, kakasabi ko Tsaka kanina. ito Lagyan nyo ng number. Now you see me. Now you see me. Kung sige, Now you see me Ayun. too, Now you Resident see me too. Evil. Sige, magbanggit lang kayo. now Tama you ba? see me Sigurado too. na ba kayo sa sagot nyo? Napakabilis naman ng mga Paano nyo nasabi? Now you Na see me too. Now you see me too yan. Now you yung see me hagdan. too. Now you see yung hagdan. Yung apat kasi. Kala mo, hindi nila Yung mahuhulaan nakatalikod. yan Eh, matatanda yan eh. Yung mga nasa Matatanda now you yan. see me, mga bagets. Sherlock Holmes. Oh! Night in the Halo museum. kay Zepol. Hi, Now you see me Sepo. too. Now you see me too. Ang daming umhula. Ilabas na ba natin? Resident Yes, go, Evil go, go. 2. Ang bilis naman nila, Ilabas na grabe. natin. So, sino? Labas nyo na yan. Ang tamang sagot Ay! Now you see me too. Ang Ang unang nanalo nasagot ay si ay Ryan. Christian Buwan. Sa Sumunod sila. ilalim ng puting. Halo rin kay Jenny Remo. Yan, Hi. siya yung sumunod na Yes. Ang bilis sumagot. nila. And kay Krisha Manlunas. Krisha Malunas. Yes. So, yan, pwede pang Ang sagot bumawi. sa inyong kahirapan. Yes. Balik Ang mo ating bumawi. susunod na genre ay Now you see me 3 na daw. action. Wala pa 3. Wala nang 3. Yes. Action movie. Oo. Pag natandaan ko itong bata na to, pag natandaan ko itong Hello, bata hello, na Alex. Ay, si May Bata. blending daw, sabi ni Kael. Siyempre, blending. Yung mga ganun. Na buwan.
So, ang ating category ay action. Maganda to, guys. Pagka-horror ba siya? Ano yan? Action thriller. Kompletuhin nyo yan, ha? Oo, ito yung ano eh. Mahilig kong kainin. Ano yun? Kenny's. Hilig kong kainin. Milk tea? Biscuit yan. Diba? Movie to, diba? Grabe. Hindi ko na-get. Ayan na. Samgyupsal? Ay, Sinabi puntahan. niyo yung Ang sagot. tawag dito, puntahan. Mahilig mo kainin? Kompletuhin nyo yan. Sinasagot nyo na kaya yan Samgyupsal. kahapon. Samgyupsal. Ayak. Hi, Bea! Nawawala. Bago na sila Si Bea, oh. Nawawala. Chocolate. Alex, Malilig. din ako mahilig sa chocolate. Guys, kompletuhin nyo Hindi yan. siya Chocolate Factory, guys. Ano Action to? siya. Action. Kinakain ng baby to. Hindi na alam ni Alex na hindi ka na mahilig sa chocolate. Ah. Ha? Ayan, Hansel. si Ryan. Sabi niya Hansel and Gretel. Pero dahil mahigpit ang ating judges, Oh, tsaka mali ang maraming- kanyang spelling. Ah, Ayan. Oo, spelling. tsaka dagdagan nyo. Spelling. Pinuhulaan nyo na kaya yan. Mission Impossible. Marami po kasing ganyan Spelling at pancakes. Meron din darating to this 2019. Oh, yeah! Yan din. May nakahula na ba? May nakahula Si na? Ryan Christian Ayun. na ba? Oo, siya ulit. Ikaw na ba? Ayan. Ryan Christian. Hindi daw muna Galing mo mahigpit ang naman. judges kayon. At ang tamang sagot Ang tamang sagot ay Hansel and Rebisco. Gretel. Hunters. Tama siya. Ang Witch charot. Oo, tama si Ryan. Yes. Ayan, sumagot din na Hansel and Gretel, si Krisha, and si Mr. AJ. Hunters Hansel and Dahil Gretel mababait 1 na po ba? ang ating Wala judges po ngayon, yun, pinagbigyan po namin si ano. May Hansel and Gretel 1 ba? Pinagbigyan namin Hindi, si meron Ryan. palabas kasi yung Hunters 2. Ay po. Yes. Ayan. Okay, next So, na next tayo. naman, next Comment movie next. na. Comment next. Kung gusto nyo na ng Yes, next at react movie. guys para And mag-proceed na tayo sa ating last set. Last set. Yes, para makaproceed na tayo sa ating art attack. Ayan. So, sige, ilagay na natin. Oo, Ipakita na natin ang last set sa ating Wala movie yung remote. Ayun, yung series. remote. Katulad mo. Ayan. Pakita na po natin ang last set ng movie series. So, ang Support ating all. genre ay comedy. Ano kaya yan? Ayan. Si Dolby ba yan? Comedy. Ayan, ay maganda to. Hindi yan Lagyan niyo yan ng number. Oo. Kaunti lang ang series niyan. Next na, next. Ito mo nagutom buko to. Flashlight. Ano madilim mo na? Nahulaan na. Madilim yung buko yan. Yung nakalikod. Ano ba yan? Anong sabi mo? Hina-internet ko. Uy, Tama? may bago tayong first time winner. Tama ba siya? Nudge Omar. Sabi niya, Ha? Pitch Perfect 3. Anong kinakanta mo? These are my flashlight. Sabi ni Krisha, Ayan, Pitch si Perfect Krisha. Pitch Perfect 3. 2. Pitch Oh, Perfect sila. 2. I'll be on my Pitch own. Perfect 3. Sumagot na rin si Rika Shan. Ano ba to? 2 or 3? Or 1 or 2 or 3. 1, 2, 3. Or 4 or 5 or 6. Ayan. Ang dami sumagot ng Pitch Perfect 3. Bibigay na ba natin yung sagot? Okay, ang tamang Tamang sagot sagot ay ay Pitch Perfect 3. At ang Ayan. nauna Ang dyan. nauna ay si Krisha Nudge. Man. Nudge Sino? Omar po. After ng comment ni Rika Chan. Ah. Sabi niya, Pitch Perfect 3. Yan ang ating first time Si ano? winner. Si Krisha. na? Si Krisha. Sumunod, di ba po si Krisha, Pitch Perfect, sabi niya. Tapos sumunod si Rika Chan, sabi niya hina-internetan. After ng Ay, Rika oo, Chan, si Pitch Nudge. Perfect 3. Delayed lang sa amin. Si Yes. Nudge Omar po ang nauna. Yes. Yay! Kulang pala yung sagot ni Krisha nung Krisha. una. Pero so, inulit ni Krisha. congratulations! May aircon. So, ang ating mga nanalo sa ating movie serye, yes, set 1, Mr. Ryan Buwan. Set 2, Ryan Buwan. Parang pareho nangyari sa Hangman, First 2 sets pareho ang nanalo, iisang tao. At syempre ang ating first time winner, yes, sa ating Hangman, movie serye set 3,
Miss ba to or Mr.? Nudge Omar. Ayan. So, ang ating last game ay ang Art Attack. So, ang ating category ngayon ay pop songs. Okay. So, syempre, sa tulong ng drawing ni Rupi at saka ni Kimpi, mahuhulaan nyo ang, ito-drawing nila ang title at huhulaan nyo ang first line ng kanta. Okay, so paunahan at paramihan ng points. Ang unang maka 5 points, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang nanalo. Ayan, basta maka 5 points kayo, panalo na kayo. Okay, so guys, are you all ready? At comment next or comment ready Sabi if ni you are Kael, all hirap ready. manalo kapag di ko hilig manood ng movie. Dahil dyan, Kailangan mo nang music manood. naman ngayon, di ba? Kahit hindi ka pa Yes. mahilig manood ng movie. Yan, sabi ni Christine, Yan. congrats sa mga winners. Pag hindi ka Yes. Pwede mahilig pa kayong manood ng manalo, movie, guys. pwede ka pang manalo sa kanta. Oh, ayan, ready na Kasama sila. kayo. Sabi nila, next. Sabi ni Christine, ito na naman ang Art Attack. Lagi ako nauunahan. Ayan, sabi ni So, Nancy Omar. yan, Christine, Sige nga raw. kailangan bilisan mo na para ano. Next. Kaya guys, kapag alam nyo na kung ano ang title, Search nyo na. isagot nyo na agad ang first line. Sumagot ng title. 1 point Never. title. Yan, so simulan na natin. In 3, Ba't may ano dito? Two. Drawing. 1. What is this? Go, go, go! Ayan, so sa akin, meron akong 3 words. O, sa kanta. English. Kaso naman ang bibilis nila. Kaya nyo yan, guys! Ayan. So, ang ating category ay pop songs. Ano ba ang mga pop songs? For example, yung mga may banda, mga sayaw-sayaw, ganyan, mga upbeat songs. Ayan. Ra-ra-ha-ha. Yung mga pag-ganon. Okay, guys. Ano yung kay Miss Kim? 3 words. Yung kay Rupi, ilang word. English po lahat to. English lahat. So, no need na sabihin nila kung English or Tagalog dahil lahat English. Ayan. So, tignan nyo na lang sa taas ng kanilang board kung ilang words ito. Ayan. Girl on Fire? No. Antulaya? Wala na akong load. Makibaka, wag matakot, sigaw ng Team Rupi. And yes, sabi ni Kael, makibaka, wag 3 matakot, words. sabi. Yeah. Ang ilang words yun sa'yo, Rupi? 1 word. Girl like you, girls like you. Ayan, sino sumagot ng Girls Like Si You? Kael. Ayan, so 1 ano point. ang... Ayan, ang nauna sa first line si Alex. Alex. Spent 24 hours. 2 points. So sa akin, meron akong 3 words 3 ulit. words. Kaya may mga treasure na, oh. Wow, treasure! Nudge, Omar. 1 point. Anong first line ng treasure? I need more treasure. Ang galing nyo naman mag-drawing. Babae po ako, sabi ni Adser. Ayan. Eto, malapit to. Give me your attention, baby. Wow, AJ, 2 points. Malupit tong akin, malupit. Lusin mo yan. 1, 2 words. Spend 24 hours, I need more hours. Next na tayo, guys. Nahulaan na ang treasure at nahulaan na ang Girls Like You. So, tapos na tayo doon. Move on na. 1, 2, 3. No. Na, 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 na. 3 words. Ayun, count on me. Yes, count on me. Pero ano ang First line? Okay, Yes. so wrong spelling wrong. Count on me, Christine. 1 point. Ano ang Count first on line me. ng Bigay count nyo na on lang, me? guys, ang first line.
Ayan, si Mr. AJ. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea. Grabe, Wow! Google Ang galing! 4 points na si So, Mr. sumunod, AJ. 1 meron point na ako. lang. Panalo ka na. 2 words. 3, unang tatlong makalimang points. Panalo. So, yung sa akin, wala pa ba? Wala pa ba? You can count on me. If you ever find yourself. Oh, tapos na guys. Yung kay Rupert na. Oh, tapos na yung kay Miss Kim na count on me. Bump car. Mali. Ano yan? Bump it? Ano ba? Patingin nga ako, Rupert. Baka mahulaan ko. Ah! Alam ko na! Ang galing naman ni Rupert. Gusto ko yung mga... 2 words. Gusto ko yung mga ganyan, Rupert. Kaya yun yung mga nilagay ko. Kasi ikaw yung hinihintay ko rin mag-drawing. Count daw. Mali. Magbigay ka ng hint. Yung... Huwag na, walang hint. Hindi, yung singer lang. Sa Yung akin, singer 2 Pilipino words. siya. Walang kung nalala yun. Basta, Phil-Am. Basta hulaan nyo. Passenger seat, I Basta look at her and hulaan I have mo. to smile. Ayan, si No. Miss Jaza lang nakahula ng wrecking ball. Pero ano Mali ang yung first pump it. line? Louder. Jazzy, 1 Alo, point. alo, Miss Lloyda. Hi, Miss Lloyd. Ayan, we Claude, we Cracking chain ball. our hearts We Claude, in we vain. chain our hearts in vain. Mr. AJ ba? Yes. Wow! Panalo na si Mr. AJ. So, Dalawa na meron na lang. akong Mr. AJ, okay na. Huwag ka na sumagot. Panalo one ka na. word. Ito, ano to? Maraming ganito sa subdivision. Subdivision. Oo. Usad ka na, Rupert. Wala, bahala sila mag-isip. Papasakitin natin ang ulo nila. Wala. Paano yan? May parusa ka pag natalo ka dito. Papasakit din natin ang ulo nila. Wrecking ball. Okay, guys. Papasakitin natin ang ulo nyo. Yan dinadaanan ng sasakyan. Ay, may ano. Ganon. Ang galing. Wala, nagbibigay ka kasi ng clue. Ang hirap kasi hulaan Dapat ng sumakit drawing yung ulo mo. nila. Sumasakit na. Oh, sabi ni Jamie Jane. Tama ba? May humps. Dapat hindi ka Oh, mahirap naman yung yung title. Ay first line ng may humps. 1 word. Humps wheel. Bump on me. My humps. My humps. Hindi po. Nakalimutan ko. Mirror. Hindi siya mirror. Meron to sa London. Sige, mahaba-haba pang oras natin. What you gonna do with all that junk? What you ano? Wrong spellings, wrongs. Ayun, si Mr. Ryan. What you gonna do with all that junk? Tama ba yun? Sell. What you gonna do with all that... Yes! Tama si Mr. Ryan! 2 points. So, may nanalo ng isa, si Mr. AJ. Hindi siya With telephone. 6 points. Yes. When Sabi tomorrow ni Krisha, comes... payphone. Tama ba si Krisha? I-ano ko na, i-go ko na. Payphone, yes. Yes, Yan, tama si siya. Krisha ang nakasagot ng payphone, pero Ano ang first? Ayan, si Miss Jazel, Line. sabi niya, hindi siya hello, baby. Hello, baby. Ayan, Come back si to dear Shaira. thing. Ayan, I'm at a payphone. I'm at a Payphone payphone trying to call Shaira? home. Okay, 2 Yes. points. So, meron akong 2 words. 2 words. Okay na guys. Okay na yung I'm at a payphone. Usad na tayo. Ayan. Telephone. Yung kay Rupert. Guys, hulaan niyo yung kay Rupert. Yan, sasakit ulit ang ulo mo yan. Hindi na ako magsasalita dyan. Patingin. Patingin. Tuloy yung pakita. Patingin. Hindi ko makita. Wala akong salamin. Patingin.
Ano ba yan? Ang sakit sa ulo yan drawing mo. Ako po Sasakit ang ulo din nila. ang nauna sa lyrics. Sasakit ang ulo nyo! Gusto nyo bang sumakit ang ulo nyo? Hulaan nyo lang yung akin. Ay, oo. Miss Kim, si Krisha yung nauna sa I'm at the payphone trying to call Dali, home. dali! Comment na! Hindi siya sunshine. Meron siyang 2 words. Chasing David. Sorry, Krisha. You have 3 points. Meron siyang 2 words. 2 words. Sunday morning? Yes, Sunday morning. Pero ano ang Christine. first Another 1 line ng point. Sunday morning? Si Christine hanggang title lang. Tinutulungan niya yung mga kasama niya. Pa 1 point, 1 point. Ganun. Sunshine in my pocket. Hindi, ayan, si Rika Chan. Sunday morning rain is falling. Krisha, may 3 points ka na. Baka gusto mo pang dagdagan ng 2 points para nanalo ka din. 2 points, So, Rika. ito, meron akong 1 word. What band that morning? Rolling in the deep. Shaira. Sunday morning rain is falling. Biligan nyo! Woohoo! Sunshine in my pocket. I got a sunshine in my pocket. There's a fire starting in my heart. Tagal naman nila hulaan. That may be all I need, all I need. That may be all I need. Nan yung mga percent sabihin. Ang hirap kay Kuya mo, Rupi. Broken hearted, sabi ni Jamie. That may be all I need, all I need. Ano ba yun? Kayang-kaya nyo yan. Give chance to other. Busog na po ako sa load. Ha ha ha. Saya lang makisaya. Go, go, go! Hindi ka namin pinipigilan. Dali, pahirapan nyo na yung Krisha, sarili nyo. nasan ka na? Unahin yung utak nyo. Krisha Spices. Alam mo to, Alex. 1 Grabe word. si Christine, sinusuko na yung load. Ayaw na. So, give love on Christmas Day. Day. Hindi, pop songs po tayo. Okay, so Buttercup. Buttercup, baby. Pwede din, no? 1 word. Lord. Ito. 3 word daw ba? Christine, tulungan mo na lang sila. Why do you build me up? Buttercup, baby, just to let me Yeah, down. yung akin ayaw Hindi, nila guys, hulaan. hindi siya Buttercup. Buttercup. Why do you build me Ayaw up? nila hulaan yung akin. Hirap na utak nila. Patingin nga. Parang ano yun sa'yo, Rupert? Parang massacre. Ano yung kasama ng spice? Gusto ko yung sinabi ni Ano Zen. ang kasama ng spice? Bibigyan mo na kayo ng hint. Nagpapalak ba yan? Nagpapalak na baby. Di ba hindi yung spice, guys? Daan. Bahala kayo dyan. Sabi ni Ryan, born for you. Malapit na! Pop song! Alam ko na. Galingan nyo! Ano ang kasama ng spice? Hindi siya power Ano ba yan? Ano ang kasama Huwag ng kayong power spice? One word? One word ba? 1 word. Power daw, power! Power! Ano ang dinagdag Everything, sa spice? everything nice. Hindi, meron pa. Paano ba yan? Last 2 minutes, guys. Isa pa lang ang nanalo. Spice Hindi. girl. Anything. Hindi siya sweet. Sweet. Malapit na? Sweet siya, sweet siya. Sweet siya. Sweet siya. Ginagamit siyang pero spice. ano? Hindi siya sweet, pero sweet siya. Hindi sweet yung tama, but Nice, girls. Oh. Hindi. hindi. Ayan, Yan! Alex. Sugar. Pero ano ang... Alex, go, go, go. May Yes. 3 points ka na. Ano 2 points ang na na. first line? Sugar! Alex, Krisha. Di ba Oh. tama? Sugar, Go, spice, go, and go sa everything inyong dalawa. nice. Yung kay Rupert, hulaan nyo din. Para tatlo ang nanalo. Ano ang First line ng Sugar. I'm hurting, baby. Yan, si I'm broken Krisha. down. Nanalo na si Krisha. Ang galing gawin! Last na. Ilan na lang ang ano natin. Oh, meron pa kayong Ay, 1 yan, minute. yung kay Rupert. Hulaan nyo yung kay Rupert. Meron pa kayong 1 minute. Hindi nila kaya to. Lyrics, lyrics, Hindi nila kaya lyrics. to. Lyrics, lyrics. Sa akin, meron akong forward.
Okay, meron kayong 1 minute pa. At nanalo na si Kirisha at Mr. AJ. Isa na lang kung umabol sa 1 minute. And then, 3 ang nanalo. Ayan. Ang haba-haba pa ng oras natin, Yay! guys. Huwag nyo munang sukuan ang drawing ni Rupi. Ano yan? Game. Hindi ko alam. Oh my God. Krisha Manluna. Forward. Clue daw. Sinabi na nga kanina yung clue. Ano bang clue mo, Rupert? May nagpapaanak daw, sabi. Ah! Okay. Manluna. Ayan, ito. Dying inside. Hindi. Tingin. Ito, meron akong forwards. Ah, okay. Sikat naman yung singer niyan. Hindi siya addicted to love. Pag hindi niya nahulaan, sisihin niya yung kumuha ng kanta. Anak daw, sabi ni Jerome. Hindi, pop songs nga. May pagkasayaw siya. Upbeat. Forward sa akin. Started out just another day. Alam Hindi! mo ba yung ibig sabihin ng pop song? Hindi siya dying inside. Alam mo yung ibig sabihin ng pop song? Anong interpretation mo sa pop song? Joke ba yan? Hindi. It's a trivia. Oh, sige, go. Sagutin mo. Ang pop song ay... Somewhere over the rainbow. Push the button. Where is the love? Ayan. Ang galing. Ang galing. Ang galing ni Grisha. Ayan, Pero oh, si Grisha binigyan ko kasi ngayon nanalo ng na siya eh. hint. Ano yan, White? Hulaan nyo na lang yung first title. Ayan, yan yung hint. Oh, i-copy-paste nyo na yung nano ni Krisha. Yan. Wala Nanalo na akong siya eh. Peace. Si Shira! Ayan. Sino? Ang sagot ay people killing, people dying. Yan. Kain. Okay guys, sagutin Born niyo kay This Rupert. Way, sabi ni Jamie Jane. Tama ba? Siyempre naman. Oh, first line ng Born This Way. Guys, Grabe. first line ng Born This Way. So sa akin, meron Alex, ayaw mo bang manalo? May 3 points ka na. Meron akong 2 words. Wala akong train mag-drawing pag madadali lang yung pinapahulaan ko eh. Tawag dito. Alex! I'm beautiful in a way? Hindi! 3 words. Krisha. Alex, ayaw mo bang manalo? Ayaw mong hulaan yung first title ng Born This Way? It doesn't matter if you love him or capital H-I-M. Okay na to. Dahil ito rin naman yung nauna sa Born This Way na hulaan na ni Alex. Since may 3 points si Alex. Okay guys, okay na. Nanalo na si Alex. 3 na sila nanalo. May nanalo na ba? Yes! Sabi ni Christine, katabi na atas nila si Google. Si Google, Joint oo. Force. Join force. Ito, last na yung sa akin. O, freebie ba yan, Ate 2 Kim? words, yes. O, hulaan nyo lang yan, pampagana. Hindi nila kaya to. Pero guys, 3 na ang 2 nanalo words. ha. Hulaan nyo lang. I-test natin ang drawing nila. Hindi nyo na kaya to. Hulaan nyo lang habang naghihintay tayo ng oras. Kaya nyo pa bang hulaan yan? Wala na, hindi nila kaya hulaan. Jar of Hearts daw? No. Ano ba yan? Alam ko na yan. Alam ko na yan. Ayan o, 2 words. Pasok! Pasok! Hello, kay Mary. Tita Lucel. Hi, Tita. Hi, tita! Ayan, may tanong si Grisha. Paano Paano po ba makaklaim mag-claim ang ng prize? prize? Hindi Paki-PM siya ang Queen iyong of number. Hearts. 2 words lang siya, guys. Oh. Sa mga nanalo, Ito, sa sabihin baba, natin saan yan later. nakaturo to? Paki-PM ang inyong mga numbers. Photograph daw. Ito. Ano to? Ano to? Part of the body. May nanalo na. Hulaan nyo na lang yan. Free
Anong parte ng katawan to? Wala na, tama na. Tuwa silang mag-draw. 5, Paabay ng aso. 4, 3, Ito pala, 2, 1. Anong tamang sagot? Ayan, sumagot si Answer Poker Face. Ayan, Bukas na lang ang ako naman. magseseryoso. Na-late ako eh. Thank you ulit sa load Yes, kahapon. thank you rin, Sabi Jamie, ni for watching the yung mga Almusal Team Ruby, Club. aga-agahan nyo naman. Ayan. Oh, may- Ang dami may cheer sumagot na nga ng sila Poker sa'yo. Face. Pero Ano raw, freebie ano lang raw? natin. Hindi mo, kanina kinakanta ko wala, di mo pinansin. Anong kanta yun? Maki Baka, laban Team Rupi, sabi nila kanina. Wow, pinagdahandaan niyo pa ako nung... Ayan. So, You can sino ba be- ang mga nanalo for today's Can be the game? perfect two. Okay, so recap pero bago natin i-recap ang mga nanalo, Perfect two. i-announce ko lang ang nanalo sa ating Art Attack. Siyempre si Mr. AJ Guache, Miss Krisha Manlunas, ang ating first time winner. At syempre, ang ating solid almusaler, Miss Alexandra Gaviola. So recap lang sa mga nanalo sa Hangman. Set 1 and Set 2, Miss Jazzy Banaag. Ayan, sabi ni And Christine de Guzman. Set three. Thank you. Almusal Club. See you yes, tomorrow. and Mr. Ryan Buan. At sa ating ano naman, movie serye, 2 po at dalawang ito, guys, set, ang Mr. pasilip Ryan sa Buan. bowling. At the last set, si Miss Natch Omar. Ayan, so paki-PM ang inyong mga numbers. At Ayan. syempre, paki-PM sa aming page para ma-load natin yan later para sa ating mga winners. So don't forget to like and share our pages, Ayan, ang 4 na diba? pages. Nag-bowling At sila syempre, yan, kahapon. makikita nyo, anong papakita natin? Ito yung mga kaganapan. Yung nangyari Yes, kahapon, oo. nag-bowling si Abangan niyo yung video nila sa Rupert, si Madrid, Tina, tsaka si Philippines. Mr. Ayan, Miss isa Tina, po tsaka si si Rupi Mr. sa Rico. player. Ayan, nakikita niyo naman. Oh, di ba? Mga posisyon, no? Kaliwat kanan yan. Oh, di ba? So, yan. So, yan, sabi ni Rika. Salamat, Madrid Nation. See you tomorrow again. Agahan mo yes, naman. agahan nyo, guys. Sabi ni Krisha. Huwag kayong gumaya Thank sa... you, Almusal Club. Team Tomorrow Ruby. again. Haha, love you. Oh, we love you too. Makakakain na din daw siya sa wakas, sabi ni Rika. Ay, wow. Thank you. Huwag ka nang kumain. Yes, pwede bang bumawi tomorrow, guys? Abangan nyo lang po kami tuwing Monday to Friday, 12 Hinga, to hinga, hinga. 1 Hinga, hinga. p.m. Yan. Feeling ko magbe-best friend na tong si Rika Chan, Jenny Remo, Christine Di Guzman Roy. Kail. Nag-meeting na ba sila? Nag-meeting Nag-meeting na ba Baka kayo? may club na tayo sa labas. Nag-eyeball na ha? ba kayo guys? Parang best friends na kayo dito. Gawa tayo Well, ng, Sabi mo, fans sabay-sabay sila club. mag-apply. oh, sabay-sabay kayo Oo, mag-apply para sabay-sabay kayo. may mga friendships kayo dito. So maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali ang nag-iisang The Almusal Club! Ayan, like and share the Almusal Club. See you tomorrow. Tomorrow! Bye-bye. Yan ay patungo. The Almusal Club.